Tayo. Kasama ko si Mateo. Guys, kumakain na nga kami. Nanonood pa kami. Okay. Salamat. Kain po tayo. Magandang gabi ba? Magandang gabi. Magutom. Magutom ba? Mat? Papa! Kain po, kain. Papa! If you're choking on food alone, don't panic, because this can save your life. But before I tell you, make sure to like and subscribe. The first step is to find a solid stationary object like a table or chair. Then carefully thrust yourself towards it, targeting your lower chest. This ends up creating pressure on your diaphragm, which forces your lungs to release air and expel the stuck food. If you're choking on food alone, don't panic. Init. Hey kids, ever heard about the Yan, kumusta mga boss? It set sail in 1912 on its very first trip across the Atlantic Ocean. Imagine a ship so Bukas pala magsuswimming kami. Ewan mo kung makapag-live tayo. grand staircases. But guess what? It wasn't just about being fancy. The Titanic was supposed to be. My sweet! Mm. Oops, that's a bad idea. Kain po, kain. Worms? Strange. Wow, a worm in soy? My sweet! Oops, that's a bad idea. Gami. Hindi ko nakakain ng gami, di ba? Bawal. Mat. Sarap. Sarap pag libre. Libre lang ito ni Madam, mga boss. Madam Sonia. Pakita ka dito, Mat. Pati itong kasama ko kumakain. Pakita ka dito. Ito na lang. Ito na, kumakain. Ginutong. Si Mateo Pogi. Tapos na ang bilis ah. Naubos na ni Madam. Automatic. Maalat yung fries. Hindi maalat yung fries sa'yo? Alat. Kain po. Mango shake pala. Pag nasa probinsya tayo mga boss, wala nang ganito. Libre lang to. Yan, pag nasa Cagayan tayo sa Baggao, wala na naman.
Yan, ngayon lang tayo nakakain. Kaya samantalahin na natin mga boss. Kasi malapit na tayo umuwi. Pag uwi natin ng Cagayan, pansit batil patong naman. Oh my God! If you ever see these black dots on the beach, run away as quickly as possible. Ubusin na natin to. If you ever see these black dots on the beach, Malat. Oh my God! Jesus fell into... Quick! We need a Ubus na tong job! fries. Oh, I can't believe we just did Ubus that. na. Yes! Oh no, I need a little help with this next one. Everyone, like this video to help us pose! We're so good at this. Becky, look out! The next one is coming really fast! What? I'm not ready. No! We failed! Yan, meron doon mga boss. Sa mga nanonood, magandang gabi po. Quick, subscribe right now to help us get through this wall! Yes! We made it through! Johnny, this next pose is my favorite. Ew, Ew, I don't want to kiss you! Boy, I'll kiss you, Becky! no. Manonood pa tayo? We need a job! Hindi na. Hanap mo Hindi na. ang ating kilig. Subukan na ang spicy creamy or sinigang. Sa mabasa mo tayo bukas? Hindi. Step 1, we're gonna prepare the base. Sibuyas, cut lang natin into quarters and then going Bawal pala sa'yo, Matt. cut them in quarters. Bawal sa'yo. We need to chop these guys Secret. into very small pieces and that is what's gonna make the sabaw creamy. Pour in water, dadagdagan natin siya ng meat. Woo! right here. Wait, is this a TNT ring? Wait, why is he walking under the TNT? He's blowing up a village right now. Alright, let's see what it's gonna do. Oh my gosh, he's running on the TNT. Brothers, Hindi ako marunong kumain ito eh. Medyo may ano, pagkaalat na. Hindi mo na na. He's putting wolves in Baka na lang, ignorante lang ako. Ha? Ignorante lang yung panlasa. No, wait, the wolves can survive all that TNT. Kaya lang tayo kumain ito eh. Try right now so the wolves all survive. Oh Mm. no, is he gonna blow it up? Not the wolves, bro. I don't want this to Sarap, die. sarap pala. Oh no, guys, that takes so Ang sarap pag libre. Mat na. Wait, what's he doing? No way he's blowing up the thing. No way. Mm. Oh my gosh, we have a wolves, but okay. Please go check out the No. wolves, bro. Come on, go check out them. I want to make sure they're okay. Wala nang sasarap mga boss sa libre. Dude, I thought he... Wait, is this a TNT ring? Wait, why is he walking on the TNT? Kaya pag may nanlibre mga boss, sige lang. Alright, let's see what it's gonna do. Oh my gosh, he's running on the TNT, bro. There's no way my PC can handle all of this, dude. Oh, Ano yung my puso? Kirk chat. Oh no, this is better on cage. He's putting wolves in it? No, what? Busin lang natin. Pwede na tayong magpahinga at matulog. Uy, yung ano mo? Huh? Wait, are you Matthew boy? And who are you, mister? I'm Dog Day. Shut up! Inangat-ngat na. Mario! Hey, it's me. Mario! How did you do that? It's easy, right? I'm Mario. Yung thermometer. Ano mo? Tinakbo ng pusa. Wait, are you Matthew boy? And who are you, mister? Ah. Imbes na inaantok na ako kanina mga boss. Mario! Imbes na inaantok na ako kanina. Mario! Nagising tuloy yung diwa ko. Ang lamig kasi. Ang lamig nito. Mm. Wait, are you Yeah. Matthew boy? And who are you, mister? I'm Dog Day. Shut up, losers! Mario! Hey, it's me. Mario! Nakakamisang mangga. Yung tunay na mangga mga boss. I'm Mario! Ayusin mo na yan para makatulog ka. Pagka hindi mo maubos, sarap. No? Ako naubos ka eh. Ako naubos ko. Ha?
Nakakaumay yung sago. Where? Ah, here it is. Oh, train. Oh, wow. Ayaw ko ng sago. Masama. Mango grahams. Nakitay ko ang makasago dyan. Sago? Ay, sago ko lang siya. Yung bilog. Sago nga yun. Bahol sa'yo na eh. Sago! Sago? Wala na bilog. Kakainin mo? Hmm? Saan tinidor mo kayo na? Hindi naman malamig ito, no? Kutsara na lang. Gusto daw niya ng sago. Ayaw ko yung sago na ano na. Kutsara. Huwag ang kamaro. Piliin natin yung sago. Bigay ko sa lahat sa yung sago. Sago. Bigay ko dito ah. Bawal sa yung yelo. Hindi siya pwede sa malamig. Ano mo lahat? Ayaw ko. Mimi. Busog na kasi ako. Sabi niya. Ah. Binigay yung sayo. Ah. Busog na ako mga boss. Ah. Meron pa. Tapos na, tapos din. Tapos din mga boss. Busog na naman tayo, gabing-gabi. Yan. Sabi mo nga, nantok na ako kanina pero may libre. Libre ni madam. Yun. Napakain tayo, wala sa oras. Yung burger mo, ubusin mo na. Huwag mo ubusin yung sago. Yan, nabusog na tayo. Thank you Lord. Mahilig ka pala sa sago, no? Yung paborito mo? Sago? Ginaganyan namin yung sago dati, oh. Sinisip-sip namin ng straw, yung sa Diyos, alam mo yan? Di ba, bibili ka ng palamig. Tapos may sago na maliliit. Doon sa may palamig mo. Sisip-sipin namin yung sago niya na madami. Katamaan yun. Nadikit sa damit yan eh. Ayan mga boss. Ala-ala nung nakaraan. Ala-ala ng nakaraan yung mga sago na binubuga sa sa straw mga boss. Kasi itong sago nito lalaki eh. Yung mga maliliit lang yung sakto lang sa sa straw ng soft drinks. Yan. Karoon namin ng mga bata pa kami pag nasa school mga boss. Piso lang yung palamig na maraming kalahati yung palamig. Kalahati ng palamig yung sago na maliliit. Ang dami. Sarap yan yun. Sarap iba. Pinaglalaroan eh. Ganun talaga. Yan mga boss.
Ay, nabusog tayo. Wala sa oras. Nanonood kami kanina ni ni Mateo. Lobat na customer natin eh. Kunin ko kayong power bank, kasabay natin silang manood. Basta ba? Yan. Movie marathon pala tayo. Kunin ko yung power bank. Ito yan. Many plane. Sabay kwentuhan. Plane. Ayaw mo natin yung Matt? Tira mo? Matt, tapon na to? Medium plane. Ilagay ko sa ref. Big plane. Liit lang to. Giant plane. Many plane. Ay! Huwag mo kagatin yan! Pinakagat yung wala. Matt, hanap ka ng kapanor na rin. Multo. Gusto mo na tayo multo? Mommy, Daddy, please, I'm home. Mommy, Daddy, please. Ayaw. George. Looks like I missed the picnic. Shrek, you killed my family. I'm gonna kill you now. Tapon ko lang ito mga boss. Mommy, Daddy, please, I'm home. Mommy, Daddy, George. Looks like I missed the picnic. Shrek, you killed my family. I'm gonna kill you now. This old man was holding a crystal skull, Hey. steering countless man-eating ants to go around. San Pesto, Matt. Nunod tayo mga boss. Mat, ano pa pala natin? Horror. Kahit ano. Horror. Kahit ano. Horror nga. Hindi. Ano? K-drama. Anime. Ano anime? Comedy. Anime na lang. Yan tayo ng ano. Bakit ito? Karanahan yan. Yan mga boss. Down, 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 down. Busog ako. Siyempre. Ano pangalan natin? Huwag yan. Huwag na kasi. Ito. Alright, guys, what should we
first chapter. Eric? Ano magandang panoorin dyan? May mga tawag na ito kaya. Ito, Ghost Rider. Napanood mo na? Ano namin? Ghost Rider. Ilang multo yan? Okay lang? Hindi, maganda yan. Ayun. Power bank. Ay, nabuhol. Wala. Nabuhol yung wire. Nangyari. Yun mga boss. Yan, manonood muna kami ni Mateo bago matulog. So busog na busog. Yun o. Uy! Babay ka na. Babay na. Yan. Babay na mga boss, mga idol. Next time ulit. See you next live natin. Next upload. Bye-bye. Thank you. Thank you, thank you. Ano eh?